Hi everyone, this is Rocky at samahan niyo ulit ako mag-unbox at mag-review ng Starbucks 2022 planner. But this time, ang white Starbucks planner 2022 naman ang ating i-unbox at re-reviewin. Hi everyone, this is Runner Rocky and welcome to my YouTube channel. Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you, dear old man? Whisper what you'll bring to me. Nauna ko na nga in-unbox ang ating Starbucks Planner 2022 at ito yung Black Planner na in-unbox at ni-review natin kasama ng kanyang mga artworks per pages sa aking naunang video. At ngayon naman, sa part 2 ng ating Starbucks Planner 2022 unboxing review, etong white planner naman ang ating re-reviewin at i-unbox. Just like ng ating black Starbucks planner, ang white planner is nakaseal din ng plastic. So, ito siya. Tanggalin na natin yung plastic seal niya. At syempre, ang kainibahan niya sa black planner, nakalagay siya sa white carton. Like itong ating black planner, makikita nyo, nasa black carton. Black planner at white Starbucks planner. At simulan na natin buksan ang ating white planner. So makikita natin, naka-wrap din siya ng white paper. At syempre, unang bubungod na sa atin ang pouch kung saan nakalagay ang white Starbucks planner. At kagaya nga ng ating black planner, ang ating leather pouch din siya. Ang kaibahan niya nga lang, kulay white siya since nasa team white tayo ngayon. Inabil natin ang white Starbucks planner 2022. Kagaya din ng ating black planner, makikita nyo rin na yung zipper niya is colored gold. At ayan, may star din siya. Star yung dulo niya. Yan. At gold ang kanyang zipper. So, open na natin yung zipper. Yun. Ito na ngayon ang ating white Starbucks planner. Meron siya ditong foam na protection niya. At syempre, ito yung planner niya mismo na naka-sealed in plastic. Mamaya, suriin natin. At ito, i-review rin natin or suriin natin ang kanyang white pouch. Ang ating white pouch ay walang kinaibahan sa black pouch. So, same lang structure din siya. Makikita nyo dito, merong lalagyan ng mga cards. So, pwede nyo lagyan ng mga credit cards, ATM cards, Starbucks cards. At syempre, meron ditong mas malaking bucket. So, pwede nyo lagyan ng passport or organizer. At meron din siyang lalagyan ng ballpen dito. Yan. So, mapapansin nyo, wala siyang kinibahan sa black planner. Kulay lang ang nagkaiba sa kanila. So, white siya, same din yung zipper na gold. At, ganun din siya. Mukhang matibay naman dahil made siya of leather. So, ayan, meron na tayong black and white na planner kung saan nasa loob niya yung mga pouches. Ngayon naman, dumako tayo sa planner mismo. So, makikita natin ang kaibahan niya, white siya, at eto, yung garter niya, kulay golden. At syempre, naka-seal din siya in plastic. So, para magsisilbing protection sa planner. Yun, eto na ating Starbucks planner na kulay white naman. Ang planner ng Starbucks ngayon, mas maliit siya than the usual. So, sabi ko nga sa nakarang review ko, yung link makikita niya sa description sa video,
mas maliit siya ngayon at kasing size lang siya ng mga previous organizers niya. Yan, ganyan siya kaliit, handy siya. Ang kainibahan nga lang ng black and white, eto kulay black, at yung garter niya, makikita nyo, is gold. Yan, gold siya. Tingnan natin yung loob. So, kung gold siya, yun, same din yung likod niya. So, kung gold ang kanyang garter, hanapin natin kung gold din ba yung kulay ng kanyang bookmark. So, ayan, hindi rin pala siya nagkaiba sa bookmark ng kulay black planner dahil makikita nyo, black and white din yung kanyang bookmark. So, ayan siya. So, makikita nyo dito, yan, copy, people, planet. O, same lang siya nung black planner natin. Ang kainibahan niya nga lang, yung kulay mismo ng cover, hardbound din siya. At yung garter niya, ito kulay gold, samantalang yung black is kulay black. So, inabigate lang natin ng mabilis yung loob niya. Kasi nga doon sa unang video ko is nireview natin page by page yung laman ng ating black planner. Pero this time, since parehas naman siya, walang pinagkaiba yung loob, hindi na natin siya iisa-isahin o ididetalye. Papakita ko lang sa inyo. So, pinokus natin yung kaibahan niya, yung cover, yung kulay, yung kanyang garter, but yung content niya, same. So, i-focus natin siya mamaya. Yan. So, same lang din siya nung ating black Starbucks planner. At sinabi ko nga sa unang video ko, ang Starbucks planner this 2022, marami siyang sabihin na nating kulang dahil wala siyang coupons. Unlike yung mga previous Starbucks planners, may mga coupons siya na monthly makakakuha ka ng halimbawa, buy one take one, 50% discounts, or less than 30% sa next item. Pero dito, mapapansin nyo sa planner niya, both dun sa black at dito sa white, walang coupons na ginugupit natin usually at monthly, nire-redeem natin sa Starbucks shops. So, wala siya. Walang coupon. Kita niya, wala siyang coupon. At isa rin sa pagkakaiba niya sa mga nakaraang planners, itong Starbucks Planner 2022, wala din siyang kasama Starbucks reloadable cards. So yan, wala siya. Unlike dati, meron siyang nakaipit na Starbucks reloadable cards na pwede natin loadan at minimum of 300 pesos. Pero this time, wala siya. Yun. Nabanggit ko rin sa aking naunang unboxing at review ng Starbucks Planner ang pag-a-avail natin ng Starbucks Planner or Starbucks Collections this year is through this. Yan, may card na tayo na ina-avail. Unlike dati, nag-iibon tayo ng 18 stickers at dinidikatan natin yung small booklet ng mga stickers. So this time, meron na silang binibigay na ito. Yan, parang Starbucks card na may dalawang design. Yung unang design na inabail ko is yung tiger. Yan siya. At syempre sa pangalawang pag-avail ko ng Starbucks card, ang inabail ko naman ito, yung iconic black sirens nila. At yan. So sabi ko nga sa aking naunang vlog is makaka-avail ka, one drink is makaka-earn ka ng 1 star. So yung mga stars dito is i-scan na lang siya. So, bibigay mo lang siya sa counter, i-scan nila, at kada bili mo ng mga drinks is ma-accumulate siya. So, i-scan lang siya, makikita nyo dito, meron tayong QR codes. So, once in-scan yan, mag-accumulate siya ng stars. At pag naka-accumulate ka na ng 18 stars, pwede mo nang ma-redeem ang Starbucks planners mo. Choice mo kung black planner, white planner, o pwede din namang black stainless tumbler or white ceramic mugs. So, 4 ang pagpipilian niya at pinakita ko na ang kaibahan ng 4 na yon sa aking teaser video bago ko gawin yung vlog. So, ayan siya. At ngayon, dumako na tayo sa pag-navigate ng mga pages ng ating white planner. Pero tulad ng sinabi ko, hindi ko na masyadong detalye siya dahil
dinitali ko na at in-explain ko ang bawat pages ng Starbucks Planner 2022 sa nauna kong vlog dun sa Black Planner. So, i-tour ko na lang kayo in a glance. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. To be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la. It mga karockers, nakita natin na review, na unbox ang ating Starbucks Planner 2022. So, that's all for my collection for Starbucks 2022 Art Edition. So, ayan mga karockers, ang aking Starbucks Planner Collection for 2022. Nauna na nga dito yung Black Planner at ngayon naman ang nireview natin at in-unbox ang White Planner. So, i-focus natin siya ngayon dito sa White Planner with a white pouch. Again, thank you mga karockers. Hope you enjoyed the video. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button for my next exciting and unboxing and review vlog. See you on my next video. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish
Thank you for watching Karockers. Don't forget to subscribe and hit the bell button here in my YouTube channel Runner Rocky for more updates, vlogs, reviews, reactions, celebrity interviews, high BL news, and livestream videos. See you all.